Siya, may secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Alex Secret File, the Halloween special. Si Alex na merong girlfriend na merong third eye. Si Alex na matatakutin. At syempre dahil ang inyong lingkod po ay medyo natatakot na nagpasama ako ng isang eksperto. Sa larangang ito. Pero ito nakakakita talaga, nakakadama. Tapos, ang lupit pa nito, galing po siya sa kabilang stasyon. Actually, nanggaling siya dito sa Love Radio. Pero ngayon, nanggaling siya sa kabila kasi nakaprograma siya din doon. O, diba? Since magkatabi lang kami. Oo, technically magkalaban tayo. Ewan ko ba't kita sinusuportahan eh. And then, para bigyan mo ako ng expertise mo dito. Mamaya ako din mag-guest sa show mo. Oh, sige. Sige. Para fair. Para fair. Sa mga boss po na nakikinig ngayon, sana hindi po kayo nakikinig. Suportahan lang tayo. Suportahan lang po kasi special po tong episode na to eh. Ngayon, friend, gusto kong malaman kung yung isang taong bukas ang third eye, nakikipag-communicate or marunong ba siyang makipag-communicate doon sa nakikita niyang mga ligaw na kaluluwa? May, ba naman yan? Sasamahan pa ng ilaw ah. Opo, kasi dumidilim, umiilaw po dito sa loob ng booth. Ako, ayoko i-acknowledge, friend, yung yung ganong thought na talagang nakakita ako, ganun. Kasi hindi ko pa rin naman talaga siya nako-confirm eh. Kasi feeling ko before, na hindi, makaguni-guni ko lang yan. Baka mamaya malabo lang yung mata ko. Baka mamaya shadow lang yan. May ganon. May ganon akong feeling before. Tapos na-confirm ko siya sa isang friend din natin na nakakakita. Si Nick Nangit. Si Nick Nangit. Yung ginigas lagi ng tambalan. Yes. So, sabi ko, legit ba na talagang may ganito? Or nakikita ko ba siya? Totoo ba siya? So kinonfirm niya na it's real. Yes. Tapos, sa kanya ko din nalaman na may iba't ibang level din talaga tayo ng, kumbaga parang nararamdaman at nakikita. So kasi the more na mas ina-acknowledge mo, sabi nga nila, diba, pag may nararamdaman ka, may nakikita ka, wag mo siyang i-entertain na parang bubuksan mo yung pinto. Sisilipin mo yung box, sisilip ka sa bintana. Kasi ang message nun sa kanila is parang ini-invite mo sila na parang gusto mong malaman kung ano yung problema nila. Ganon yung message sa kanila. Parang hinahamon mo sila, sige, I'm ready to talk to you guys. Parang ganon. Pero kumbaga, ikaw na merong parang glimpse of knowing that universe or parang etong existence na to ng mga ganitong nakakabaliw siya. Na anong feeling? Kasi hindi naman lahat pwedeng maniwala sa'yo at parang, paano mo sasabihin na parang, may nakatayo ngayon dyan sa likod mo? Do parang nagmumukha kang tanga minsan, diba? Pero tayo, ginagawa ko lang siya na parang pasimple lang. Okay, minsan hindi ko siya papansinin. Naalala mo dati, nung magka-partner pa tayo sa radyo, 6 to 9 p.m. tayo noon. Tapos, bigla ka na lang natulala or parang sumigaw ka. Tapos, meron kang nakita sa likod ko na someone. Yes. Legit ba yun talaga? Legit siya. At hindi ko alam kung tama ba yung mga terms ko rito kasi talagang hindi pa naman deep yung knowledge ko dito sa mga ganyang bagay. Sabi nila kapag daw yan ay ghost or parang kumbaga ligaw na kaluluwa lang. Wala yung mukha. Okay. Pero kapag may mukha na daw yan. Ano ibig sabihin nun? Ano na siya? Elemento na siya. Na pwede kang saktan. Seryoso? Na pwede kang lapitan. Na pwedeng makagalaw ng gamit. Mga gano'n. Wait, ba't ako kinikilabutan din? Hindi ko pa naririnig yung bed mo. Pero grabe yung kilabot ko. Girl, grabe yung balbon ko. Grabe yung balbon mo. Parang tumatayo lahat. Grabe yung balbon ko, diba? Seryoso? Pero dito naman sa opisina natin. Meron. Talaga? Oo, saan ba meron. dito? Meron, pero hindi ko siya madalas once kong nakita dito sa booth ng Love, pero weekend yun. Kasi walang utaw. Ano yun? Puti or itim? Bata siya. Feeling ko ano siya, puti. Kasi hindi siya,
sabi nila, ewan ko correct me if I'm wrong, Mhm. para dun sa may mga knowledge talaga sa mga ganito. Kapag puti, hindi ka naman sasaktan. Yung parang hindi ka nila masyadong Gagambalain. gagambalain. Nandyan lang sila, palibot-libot. Biglang tatagos sa pinto, tatagos sa upuan mo, tatagos may sa'yo. ganun. Oo. Meron na bang kumalabit sa'yo? Oy girl, oo, meron. Seryoso? Eto naman, Asawa mo? Ay, hindi, pero sino? Ano yan? Anong alimento to? eto kasi, pumunta kami sa Clark Haunted Hospital yun. Ay, oh my God, yun yung nababalita na sobrang dami daw, Yes, na parang Daming ligaw na- scariest, parang haunted place in Asia yata siya. Okay. So talagang, ang dami namin. Sino-sino kayo nun? Mga pinsan ko. Okay. Yan, so mga family members. Talagang ang tapang mo dun, girl. Ay girl, ah. hindi tayo matapang, hindi tayo pumasok kasi natatakot ako. Alam mo bakit? Bakit? May mga tao kasi na parang, example, you. Aha. Parang feeling ko mataas yung ano mo yung ano nga tawag doon, yung positive energy mo na parang may chance na hindi ka naman lapitan, hindi ka sundan, walang sumama sa'yo. Pero okay. once na ikaw ramdam mo na parang matindi yung negative energy mo, wag mong itatry. Wag mong subukan, wag kang pumasok kasi pwedeng may mangyari sa'yo. Pwedeng may sumama sa'yo. Kaya may makikita kayo minsan na parang paglalabas. Eto madalas ko nakita sa mga puno, marami. Sa puno? Yeah, sa puno. Dati din nag-wonder ako, bakit ang dami nila sa puno, patong-patong yung ulo. O yung Doon sa may hospital to Or kahit saan to? Yes, doon. Doon sa mismong labas hospital? na mismo ng Clark Haunted Hospital, may mga puno doon. So nagtataka ako, bakit ang dami? Hoy, nakikita ko yung office ni Ma'am Nicole, tapos walang ilaw, friend. Oh my God! Sa akin ka na tumingin. Dito ka harap. Dito ka umarap sa kanan. Ayan, huwag ka Naman tumingin si dun Tia sa Joshua, office. sinumpa lang Hoy, yata. wag nyo takutin yung speaker ko. O tapos. So going back, so nakita ko, sabi ko, bakit patong-patong yung mga ulo? Okay. Parang shadow siya, na parang multiple shadow siya. Pero walang walang mga face. Wala akong nakita. Pero, nung may nag-guide sa amin, na guard, na nakakita, at sanay na siya doon, sabi niya, sino ba yung mga ready dito pumunta? Sinabi ko kagad na hindi ako sasama. Okay. So, natakot yung mga pinsan ko, ba't hindi ka sasama? Sabi ko, ayoko guys, baka mamaya mabaliw ako. Sabi ko, baka mabaliw ako. Girl, yung itsura doon, parang nilatagan kami ng red carpet. Okay. Tapos lahat sila nasa paligid. Ganon yung itsura. Tapos, Tapos magkakapatong yung ulo. Oh my Tapos may God. nakita pa ako nakakap na parang sundalo. Oh my gosh. Yes. Ito na. Uh-huh. Pinaka-twist dito. Ano ba yan? Kinabahan ako! Oh my God! Wait lang! Natakot kami! Yung boss namin pumunta dito bigla sa stasyon. Tapos nandiyan, bumisida. Natakot ako na dito ko. Natatakot ako. Natakot kami bigla dahil hindi multo kundi boss yun nandito. Baka pagalitan kami. Disclaimer, Mami. Oh my God. Special Special episode ng Halloween. Ayan, nakamonitor daw si Mamisi. Okay, Ayan, may sige. basbas na ng May boss. basbas. Okay, sige, going back. Going back. So, natakot ako. Oo, pasensya na po merong ganon. Ano nga to? Nasaan na tayo? Nandun ka sa ito na yung twist. Ito yung na red yung carpet. twist. Ito na yung nangyayari. So, umalis ako. Pero dahan-dahan. Sinabi ko dun sa guide na parang, Umalis ka, paalis dun sa grupo ninyo? oo, sa mga pinsan ko, sabi ko, hindi ko kaya, wag na, kayo na lang. So, natakot din sila. Natakot sila na parang sasabihin nila, ate, bakit hindi ka po magpupunta? Kaya mo naman. Sabi ko, hindi ko kaya. Nakakakita ako at feeling ko mababaliw ako. Parang, hindi kasi sila lahat good spirit. At mas marami na yung bad spirit. Oh my Oo, gosh. ganun siya. Eto na nga yung pinaka-twist dyan. Naglakad na ako. Okay. Naglalakad na ako, tapos sa sobrang takot ko na, Mhm. may kumakalabit na sa akin. May kumalabit na sa akin. Tapos, tumakbo na ako. Pagtakbo ko, As in, ramdam mo na kumakalabit. Malamig? hindi ko siya ma-explain. Pero nararamdaman ko siya dito sa gilid ko. Pero babae siya. Tapos eto na. Sa tabi nung Clark Haunted Hospital na yun, may fast food. Okay. May fast food chain. So, nagbanyo ako. Girl, pagtingin ko dito may kamot ako. Oh my gosh. As in, Yes. kamot Yes. na kamot. Oo, 3 piraso. Namumula-mula. Dito. Yes, meron. So sabi Oh ko, my oh my God, gosh. first time ko siyang naranasan. Sabi ko, parang hindi ko na kaya yung mga ganitong, Experience, eksena. So oo. sabi ko, tama na, wag na nga tayong babalik dito. Oo. Mga ganong eksena. So, pero nakakatuwa lang kasi siya dahil marami kayo. Oo, Pag mas marami oo. kasi kayo nagtatakutan, mas
na nag-enjoy ka. Pero anong mensahe mo dun sa mga ganun yung nagtatakutan and all? Tapos yung may mga posibleng makakita or sumama palang masamang espiritu. Again, nakakatuwa siya, 'di ba? Kasi lalo na kapag marami kayong pupunta. Pero kapag ramdam mo sa sarili mo na nandoon na kayo sa area at ikaw yung tipo ng taong sobrang matatakotin. Yun yung may mga sobrang baba nung yung matindi negative energy nila sa katawan. Huwag nyo nang i-push na pumunta. Kasi there's a possibility na may mangyari sa inyo. Pwede ba masaniban? Or hindi? Talagang may gagawin lang ng masama? Hindi ko yun alam, girl eh. Pero, pwedeng may sumama sa'yo. OMG, hanggang sa bahay ninyo? Ganun? Di ba, girl, meron din ganyan sa TikTok na parang sa Laperal House yata yun, sa White House, diba? Sa Baguio din. So parang di ko lang sure kung legit ba siya, totoo ba siya. Pero there's a chance na may sumama sa'yo. Oh my God. There's a chance din na maisama mo siya. Pero mailalagay mo lang siya sa labas ng building. Na hindi mo siya masasama sa yung gambag uwi. May mga ilan na isasama talaga nila. Shucks. Kaya nga dyan na nagsisimula yung bumalik ka doon, mag-alay ka. Yeah, yun yung sinasabi nila. Pero hindi ko pa siya na-experience. Pero natakot ako kasi baka mamaya may naisama ako kahit hindi naman ako nag-push sa loob. Imagine yung itsura nun parang feeling ko nasa awards night ako, ang daming tao. Tapos sa labas pa lang mag-host ka pa na bigla. Mag-host pa lang. Tapos biglang pagpasok mo, hep-hep. Hooray! Wala ka pa sa loob no. Pero yun, ewan ko lang ngayon kung allowed pa, kung pwede pang pumasok ngayon doon sa Clark Haunted. Pero ikaw, personally, hindi ka na talaga papasok o tutuloy sa mga ganon? Hindi girl. So dito Alam mo, nakakita ko, lalo na sa peripheral view ko, nakikita ko siya. Pero, pag nilingon mo na? Hindi, nawawala siya. Okay. Alam ko yung itsura niya, ganyan. May mga chance, nung nagpunta rin tayong Boracay, nakita ko ng harap-harapan yung mukha niya, yung damit Ayun yung niya. Eto po, si Laika Barista, nagkaroon kami ng team building ng Love Radio back in 2015 o 14? 15, no? Yeah, 15. 2015 sa somewhere in Boracay. Tapos si Laika bigla na lang siyang sumigaw ng pagkalakas-lakas. Kasi alam mo kung bakit, ang tagal nang hindi natatauhan ng bahay ng maraming tao. Tayo pa naman ang daldal natin, ang ingay natin, mga bungangera at bungangero. Para tayong mga nasa piyestahan. Oo. Parang feeling ko hindi talaga tayo bagay sa mga ganong lugar na tahimik. So nabibigla yung mga elemento, tsaka yung mga nakatira talaga doon. Elemento siya, ibig sabihin sila yung mga tipong nakatira na doon na may sinabi sila before na parang may nag-aalaga talaga sa lupa, sa hangin, yung mga ganon. So sila yung mga yon na naingayan sa amin. Tapos biglang namatay nawalan ng ng ilaw. Nag-activity kami guys, tapos biglang Nawalan ng ilaw. At ang grupo na kasama ko doon, ikaw, si Diego, si Sir Jojo, yung boss natin, station manager. Ay! Wag mo nang patayin yung ilaw! Oo nga, grabe naman kayo. Natatakot na ako, promise. Kasi hindi ko narinig yung bed, kaya feeling ko, kaya okay lang yan. Okay. Tapos, nahawakan ko ng matindi si Sir Jojo. Sobrang takot ko. Kasi nakita ko siya sa malayo, yung itsura niya, girl, parang hinahangin yung katawan niya. Yung babae, bubok lalaki? Niya. Babae siya, nagalit na galit, na parang sinasabi niya, umalis na kayo dito. Parang ganon. And yung araw na aalis na tayo, yung room kasi namin na girls, ni Ma'am Nicole, ikaw, ako, and Shai. Meron siyang parang siyang loft type. 'Di ba meron siya second floor. May hagdan. Okay. Na parang waiting Paakyat. na silang umalis na tayo. Tapos sumisilip na sila, gusto na nilang bumaba para talagang as in umalis na tayo. Talaga, may Doon na ako ganun. nagsalita pero hindi ko sila tinignan. Kasi ayoko talagang acknowledge talagang nakakatakot. Ano sinabi mo nun? Sabi ko, alis na kami, wag na kasi kayong magulo. Ayan. Gumanon ka? Di pag, wala kaya tanon girl, nagpo-photoshoot ka sa dagat. Photoshoot sa dagat. Ang gagawa ko. Baka naihi. Baka umihi ako sa dagat kasi ihiin ako eh. Ihiin yan sa dagat guys. Kaya wag niyo isasama yun sa mga outing nyo. Kasi laging yung dagat Inihiyan. Hoy, bakit di ka umihi sa dagat? Pinipigilan ko kasi nga syempre may respeto ako. What? So wala kang respeto, Char. So ayun. Pero ngayon ko lang nalaman na meron palang sinasabi mo na parang
gusto na nilang umalis tayo doon sa room natin na yun. Binanggit ko yun sa'yo. Wait lang. Si Shai. Hindi ko si Shai naalala. yung nandun, Pero si Shai. dun, naaalala mo yung comfort room nung room na yun. Ay, oo, grabe. Grabe. No? I-describe lang muna natin yung comfort room Yung comfort room po na yun, parang made of glass siya. Oo. Tapos, makikita mo yung Half, paligid. ano siya eh. Oo. Yung paligid na parang puro puno. Oo, puro puno. Puro puno. So, basically, hindi siya yung pader type ng Basta ng hati mga siya. comfort room. Basta hati siya, di ba? Tapos sa loob, parang nandun yung shower area. Oo. Na nakikita yung mga puno. Basta nakikita mo Oo. yung... Doon wala naman. Wala akong nakita. doon. Buti naman. Kasi sabi ko pa man din, sabi ko, just in case wala naman siguro, sana wala naman magkagusto sa katawan ko dito na elemento. Grabe rin talaga yung ano mo ha. Yung confidence mo ha. Bakit ba? Ano ba? Hoy, payat pa tayo nun. Yung confidence level mo sa part na yun na parang, guys, tama na, marami na nagkakagusto sa face ko. Wag naman pati katawan ko. Wow! Huy! Oy, pero dito sa loob ng stasyon, meron. Katulad ng course. sabi mo yung bata. Meron dito, kulot yung hair niya, babae siya. Uy, baka si Mamisi yan. Kulot yung hair niya. Okay. Tapos, Di ba si Con yung Bicolano yan? kulot yung hair, tapos gumagala siya dito, tapos papasok siya sa boot. Ano yung sinabi mo kanina? Joke lang. Misista nga. Si Miss Joke Ista lang, na dating joke lang, DJ na Missy. programming director na po. Ay, programming manager namin. Anyway, friend, maraming salamat. Any last words sa mga kabisyo natin out there na... Any last ano? Bakit? Dahil araw ng mga patay. So gusto ko na talaga. Hindi naman. I mean, last word dito sa programang to. Thank you for having me. Wow, yun lang. Hindi, ayun. Hindi ko kasi narinig yung bed mo, so parang hindi ko masyadong na-appreciate yung sinasabi ko. Hindi, ako na-appreciate ko kasi nakakatakot lang. Any last word? Hindi, ano yung advice mo na lang na maibibigay sa mga kabisyo natin na matatakutin pero hindi naman bukas yung mga third eye nila. Alam nyo, ito rin yung natutunan ko bilang nakakakita at nakakaramdam. Mhm. Magbigay ka lang ng authority kapag may nararamdaman ka. So, Magsalita paano ka kung authority? kailangan mo magsalita, like parang ginawa ko dati sa bahay namin, yung bagong lipat pa lang kami. Mhm. Meron doon. Araw-araw lagi akong nakakarinig ng kumakalos ko sa labas ng kwarto ko, pumapasok siya. Hanggang sa may moment na parang nagugulat ako, nakabukas yung aircon pero walang nagbubukas. Mhm. Kasi walang gusto umamin sa bahay na may something. Hanggang sa nagsalita ako na sabi ko, sa amin na to, kami na yung nakatira dito, kayo, dayo lang kayo. Ay! Parang gano'n. Ang powerful mo dun, girl. Hindi, totoo yan. Kailangan, sinasabi mo siya, pero alam ko, hindi nila yun maiintindihan, pero nararamdaman nila yun sa energy mo na parang, wait, ang tapang niya, hindi kami taga dito. Ganon, parang may ganon siya, na parang kailangan magbigay ka ng authority na hindi sila taga dito. Kayo yung may power, kayo yung dapat na parang, Mag-adjust. oo, kayo yung mag-adjust, kami ang taga dito. So, Ayun. nawala siya. And, ayun, I think, kung matatakotin ka talaga, kung wala tayong magagawa, kung sobrang matatakotin ka, kailangan lagi kang may kasama. Pero if there's a chance na mag-isa ka, magbigay ka lang authority na parang, wait lang, tama na yan yung ganyan. Yan. Kahit mga pag ganyan, tama na yan, di ako natutuwa, mamaya ka na manggulo. Yan. Parang magbibigay kayo ng boundaries and limitations. Parang sa relasyon. Correct. Lahat talaga na i-relate. Hindi ko ba happy? Masaya na ako. Ayan, Alam ko. natatakot lang ako. Ay, nawala siya. Charot! Iba na pala yun. Oy, friend, thank you so much for accepting my invitation. Of course, may kapalit to. Ayan na, meron ka ng kape dyan sa labas. Ayun pala yun. Oo, thank you Thank you also. Thanks, friend. Ayan, makinig po kayo ng yes sa kabila. So after this, ako na yung ere, wag na kayo makinig sa kanya. Anyway, thank you so much, guys. Ayan, napag-usapan na natin ang mga kababalaghan o yung saloobin ng isang taong merong third eye or nakakakita o nakakaramdam. Actually, wala talaga akong may ambag dito kundi magre-react lang ako. Kasi nga, hindi naman ako nakakita, nakakaramdam ng ibang elemento. It's just that alam ko lang siya because of the kwento. Pero I hope na hindi talaga. Hindi rin naman ako matatakotin, sa totoo lang. Magugulatin simula nung medyo umiedad na tayo. Pero I just hope yung iba hindi po magulat, no, or matakot tapos maging sanhi pa ito ng inyong kamatayan dahil 'di ba posibleng ma-heart attack po kapag ganyan eh.
Yun yata yun eh. Hindi masasaniban kundi mga heart attack eh. Sobrang takot. Kasi bibilis yung tibok ng puso. Yung mga ganun ba? So yeah. Anyway, thank you so much sa mga nakijoin sa aming kwentuhan, this special episode ng Secret File. If you wanna share your secrets, share it to me, rockdad@gmail.com. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. And you are listening here sa Stasyong Feel Good, number 1 sa mga malulupit manggapang sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. This is Alexis Secret File.